At kinagabihan naman, kami ay nagpasyal at nagrelax na lang muna at nagmuni-muni sa isang coffee shop guys. At di naman kami nagkamali dahil masarap naman ang pika-pika dito at ang kape nila. At syempre, mura pa. Solid guys, nandito kami sa Nawaya. Dito pala nakasulat para sa sa milk tea. Nawaya coffee. 399 lang. Ay, 299 lang. 299 lang lahat yan guys. Apat yan takayaki na yan eh. Apat yung kinain ni Ma'am Bea. Tapos nachos. Tapos Oreo no. Nakakape. Alam ko na ang bahit mo guys no. Kasi kulang ng isa yung gloves.